Master John. Tatlundaan at isa hanggang tatlundaan at apat na po. Cynthia. Huwag mo siyang hawakan. Bulalas ni Benedict at ginamit ang kanyang braso para pigilan ang kanyang apo. Lolo, anong ginagawa mo? Hindi mo ba nakita kung gaano kalubha ang pinsala ni John? Kailangan natin siyang ipadala sa ospital sa lalong madaling panahon, nagpanik si Cynthia at nag-aalalang tinapakan ang kanyang mga paa. Malapit nang tumulo ang kanyang mga luha sa kanyang mga mata. Ayos lang. Ginagamit niya ang kanyang lakas para makabawi ngayon. At saka, huwag kalimutan kung gaano kahusay ang kanyang mga kasanayan sa medikal. Sigurado akong may paraan siya para pagalingin ang sarili niya. Hindi na kailangang ipadala siya sa ospital, pang-aaliw ni Benedict. Sa galing ni John sa pagpraktis ng medisina, walang silbi ang pagpapadala nila sa kanya sa ospital kung hindi niya mapagaling ang sarili niya. Sinundan ni Cynthia ang tingin ng lolo at tumingin sa paligid. Pumikit si John at umupo sa damuhan na nakacross legs. Ginamit niya ang kanyang lakas para gamutin ang kanyang sugat. Nang makita iyon ng sarili niyang mga mata, hindi gaanong nag-alala si Cynthia. Sa kabila noon, patuloy pa rin siyang tumitig at sinusubaybayan ang galaw ni John. Bakas pa rin sa mukha niya ang sobrang pag-aalala. John, kasalanan ko ang lahat. Ako ang may gawa nito sa'yo. Please, kailangan mong bumawi. I promise I'll do anything basta gumaling ka. She sniffed her nose. Namula ang mata niya. Hindi na niya napigilan ang pagpatak ng mga luha niya. Bilang isa sa mga taong nasangkot sa panganib, alam niya kung gaano kadelikado ang sitwasyon. Itinaya ni John ang lahat para lang mailigtas siya. Iyon ang dahilan kung bakit siya nasaktan ng husto. Isang buhay para sa ibang buhay. Ginamit niya ang kanyang buhay kapalit ng kanyang kaligtasan. Nangyari ito katulad noong nakaraan. Noong siya ay nasa panganib, iniligtas din siya ni John sa pamamagitan ng pagtataya ng kanyang buhay. At nangyari ulit ngayon. Ang mga teenager na babae ay ka na maging mapaniwalain sa mga bagay na tulad nito. Labis siyang naantig kay John nang itaya nito ang sariling buhay para lamang mailigtas siya. Natunaw ang puso niya. Tila nakadikit ang kanyang mga mata sa matatalas at kakaibang anyo ng mukha ni John. Unti-unting lumitaw sa kanyang puso ang pagnanasa at pagmamahal na hindi niya naranasan kahit kanino. Nakaupo si John sa gitna ng Energy Convergence Circle. Ginamit niya ang bilog upang sumipsip ng espiritwal na enerhiya mula sa paligid. Habang pinipigilan niya ang kanyang pinsala, dahan-dahan niyang pinagsama ang mga random na espiritwal na enerhiya sa kanyang katawan. Buti na lang at kakampi si Lady Locke. Ang Energy Convergence Circle ay nakapagbigay ng sapat na dami ng espiritwal na enerhiya. Bagamat ito ay medyo mabaga sa pagbibigay, sapat na para sa kanya na gamitin ito upang sugpuin at pagsamahin ang mga random na espiritwal na enerhiya. Maya-maya, hindi na mapatla ang putla ni John. Nagsisimula ng mamula ang kanyang pisngi. Obviously, mas maganda na siya kaysa dati. Maya-maya, nang inig ang kanyang katawan ng ang huling espiritual na enerhiya ay sumanib sa kanyang katawan. Isa itong blessing in disguise. Matagumpay na naabot ng kanyang power level ang peak meditation phase mula sa advanced meditation phase. Ang isang rango bilang isang pantas ay katumbas ng dalawang rango sa martial arts. Ngayong nalampasan na ng kanyang kakayahan ang advanced innate state, nasa borderline lang siya para marating ang peak innate state. Dahil isa siyang martial artist at isang sage art practitioner, tiyak na magkakaroon siya ng pagkakataon na talunin ang isang martial artist ng peak innate state kung gagamitin niya ng matalino ang kanyang tunay na enerhiya. Kahit na mahina ang totoong enerhiya sa kanyang katawan. Sa madaling salita, pangalawa lang siya sa isang supreme master. John, Okay ka lang ba? Mas mabuti na ba ang sugat mo? nag at balisa si Cynthia nang makita niyang iminulat ni John ang kanyang mga mata. Medyo nanginginig din ang boses niya. Ayos lang ako. Nakabawi na ako. Don't worry about me, nakangiting sabi ni John. Tinapik niya ang alikabok sa katawan at tumayo. Napakagaling. Pagpalain ka ng Diyos. Tuwang-tuwa si Cynthia at nauwi sa masasayang luha sa kanyang mukha hindi na niya napigilan ang kanyang emosyon at inihagis ang sarili sa mga bisig ni John. Ano, napatulala si John. It was in his wildest dream na yakapin siya ni Cynthia. Nanatiling matigas at tuwid ang kanyang mga braso sa hangin. Hindi niya alam kung ano ang gagawin sa kanila dahil tila hindi nararapat ang pagyakap sa kanya at hindi pagyakap sa kanya. Tatlundaan at put dalawa. Hindi nag-iisa si John. Parehong natulala si na Benedict at Harvey. Nagpalitan sila ng tingin sa isa't isa. Hindi nagtagal, naunawaan na nila ang nangyayari. Ubo, ubo, kunwaring umubo si Benedict matapos itong mapagtanto. Hinaila nito si Cynthia palabas ng kanyang emotional breakdown. Noon lang niya napagtanto na hindi nararapat ang kanyang pagkilos. Namumula ang kanyang pisngi ng mabilis na umalis sa mga braso ni John. Nakayuko ang ulo niya dahil hindi siya naglakas loob na makipag-eye contact sa kanya. Inakala ni John na tuwang-tuwa lang siya at masyadong impulsive kaya hindi niya ito masyadong inisip. John, nagpapasalamat ako sa iyo. Hindi mo lang nailigtas ang buhay ni Cynthia, ngunit tinulungan mo rin siyang maabot ang intermediate innate state. Sobra na ang mga ginawa mo para sa pamilya ko. Paano kita masusuklian? Pasasalamat na sabi ni Benedict. Parehong nagpapasalamat sina Harvey at Cynthia. Lalo na si Cynthia. Ang kanyang mga mata ay kumikinang sa mga kulay at ang kanyang puso ay nahulog sa isang tao. Elder Shear, masyado kang mabait. Ako ang nagpabeya. Kung paalalahanan ko si Cynthia kanina, wala sa mga ito ang mangyayari. Nakangiting paghingi ng tawad ni John. Hindi mo kasalanan. Masyadong walang ingat ang tanggang babaeng ito. Anyway, nakakatuwa na pareho kayong ligtas ngayon, sagot ni Benedict. Pagkatapos ng kaunting pakikisalamuhan ng magkabilang panig, inayos ni John ang kanyang kalagayan at naghanda na ipagpatuloy kung saan siya tumigil. John, ngayon ka lang nasaktan. Sa tingin ko, mas mabuting itigil na ang paggawa ng alchemical pill ngayon. Hindi pa huli ang lahat. Para makapagpahinga ka ng dalawang araw para mabawi ang iyong katawan bago ka magsimulang gumawa ng alchemical pill, payo ni Benedict. Parehong tumango si na Harvey at Cynthia para ipakita ang kanilang pagsang-ayon. Ayos lang. Nakabawi ako at maaari kong gawin ang alchemical pill bilang normal. Wala kang dapat alalahanin sa akin. Umiling si John at ngumiti. Nagtamo siya ng minor internal injury dahil sa backlash ng spirit nurturing pills. Ngayong nalutas na niya ang mga random na espiritual na enerhiya sa kanyang katawan, tumaas ang antas ng kanyang kapangyarihan at gumaling din ang kanyang pinsala. E. Sige. Nabigo si Benedict na kumbansihin si John kaya naman, pumayag na lang siya na magpatuloy si John. Nang maglaon, nagsimulang lumikha si John ng ikatlong palayok ng mga alchemical na table tas. Upang makatipid ng oras, itinapon niya ang dalawang ligaw na paneks na mga dalawang daan at pitumpo hanggang dalawang daan at taong gulang sa palayok ng alchemy. Ang dalawa ay nagbahagi ng magkatulad na mga pag-aari ng gamot at sila ay nasa halos parehong taon. Hindi na kailangang paghiwalayin sila. Sa huli, matagumpay na nakalikha si John ng humigit kumulang dalawang daan at tatlumpo hanggang dalawang daan apat na energy nurturing pills mula sa palayok na iyon. Ganoon din ang natitira sa mga sangkap. Pag-aayos at paghagis ng ligaw na paneks na may katulad na mga taon sa parehong palayok. Ang mga halos dalawang daang taon ay pinagsama-sama. Samantalang ang isang daan at limampung taong gulang na ligaw na Panex ay pinagsama-sama at itinapon at ang isang daang taong gulang na ligaw na Panex ay pinagsama-sama sa isang palayok. Gabi na ng tuluyang napagod si John. Sa kabuuan, lumikha siya ng hindi bababa sa 10,000 libo at higit pang energy nurturing pills. Pagkatapos ng talakayan, ikinategorya nila ang mga energy nurturing pills sa apat na kategorya. Ang apat na kategorya ay ang premium na energy nurturing pill, unang baitang energy nurturing Peel, ikalawang baitang energy nurturing pill at ikatlong baitang energy nurturing Peel. Sa lahat ng mga ito, ang premium na grade na energy nurturing pill ang may pinakamagandang epekto. Ito ay nilikha mula sa ligaw na paneks na higit sa tatlong daang taong gulang. Dahil limitado ang dami, iniiwan ni John at ng mga gunting sa kanilang sarili ang mga iyon. Ang unang baitang ay nilikha mula sa dalawang daang taong gulang na ligaw na pana, ang ikalawang baitang ay mula sa isang daan at taong gulang, at ang ikatlong baitang ay mula sa isang daang taong gulang. Ang bawat isa sa energy nurturing pills ay may iba't ibang halaga at sa makatuwid, ang epekto ay iba rin. Nangako si John na gagawa ng iba pang pill tulad ng beauty pills, life prolonging pill, stiptic pill, at iba pa. Gayunpaman, huli na ang lahat kaya bukas na lang niya sila lilikhain. John, batay sa aking magaspang na kalkulasyon, nakagawa ka ng hindi bababa sa 360 premium na energy nurturing pills. 323 Dahil kami ang nagtustos ng sangkap at ikaw ang lumikha nito, ayon sa teorya, ang parehong partido ay nakakakuha ng kalahati ng kredito at gayon din ang mga table tasks. Uminom si Benedict ng isang daan at energy nurturing pills para ipasa kay John hindi ko kailangan ng ganoon karami. Nakainom na ako ng isang bote ng spirit nurturing pill ngayon lang. Kailangan mo lang akong bigyan ng isang daang energy nurturing pills. Umiling si John at kinuha lang ang isang daang premium na energy nurturing pills. Kung ito ay sa nakaraan, iiwan niya ang lahat ng mga table tas sa shears. Ngayon na siya ay parehong isang matalino at isang martial artist, kailangan niya ang mga table tas. At ganoon din sina Stacy at Louisa. Maraming salamat, nakangiting sabi ni Benedict. Ang share sa isang sinaunang martial art na pamilya. Ang premium na energy nurturing peel ay makakagawa ng maraming produkto para sa pamilya. Nagpapasalamat siya na isang daan lang ang kinuha ni John at ipinaubaya ang natitira sa kanyang pamilya kaya hindi niya tinanggihan ang magandang alok. Pagkatapos nilang ipamahagi ang mga table tasks, nanatili si John para sa hapunan dahil pinilit siya ni Benedict na magpagamot sa hapunan. Umalis lang siya pagkatapos kumain. Sa Dragon Bay Villas. Tumalon si Luisa upang salubungin si John nang siya ay bumalik. John, saan ka nagpunta? Bakit late ka nakabalik? Ay, bago pa makapagsalita si John, pinutol na siya ni Luisa. Tere na. Naghihintay ako para magsanay. Ayokong magaksaya pa ng oras. Hinaila niya sina John at Stacy para tumungo sa kwarto ni John. Pagpasok nila sa kwarto, napansin ni Stacy na may bitbit -bit na bag na kulay itim si John. Nagtataka niyang tanong, John, ano ang dala mo? Nako, ito ang makeup na espesyal kong nakiret. Para sa inyong dalawa sila, inilabas niya ang makeup na inihanda niya ng maaga para manalo ng pabor sa pamamagitan ng pagbibigay ng makeup na iyon kina Stacy at Luisa. Pampaganda mula sa elegante group. John, ang sweet mo naman. Naantig ako sa pagiging maalalahanin mo. Naningkit ang mga mata ni Luisa. Ang bawat babae ay may pagnanais na magmukhang maganda at kaakit-akit. Hindi siya ang kakaiba. Bukod dito, naging usap-usapan kamakailan ang make-up mula sa elegante group. Magre-request si Stacy ng dalawang set sa kanyang pinsan. Hindi niya inaasahan na naihanda ni John ang make-up at naibigay sa kanila ng maaga. Iyon talaga ang Reg along gusto niya. Napakatalino mo para bigyan ako ng regalo na akin. Tumingin si Stacy kay John na may kawili-wiling tingin. Alam niyang ang make-up ay espesyal na ginawa niya. Mas maganda ang epekto nila. Ito ay isang maalalahanin na ideya na John ay magbibigay sa kanya ng isang set. More or less, natouch siya dito. Sige. Bilisin natin magsanay. Udyok ni Stacy. Teka. Hindi na kailangang magmadali. Naglabas si John ng puting jade bottle at kumuha ng tatlong energy nurturing pills. Tiningnan ito ni Stacy at nagtatakang nagtanong, ano ang mga iyon? Ito ang energy nurturing pill. Maaari nitong madagdagan ang iyong tunay na enerhiya at mapabilis ang pagsasanay, maikling paliwanag ni John. Dagdagan ng totoong enerhiya. Bakit hindi ko ito narinig dati? John, may masama ka bang balak sa amin ni Stacy? Kaya ba sinasadya mong inumin ang mga kakaibang tabletang ito para lokohin kami? Inakusahan ni Luisa. Mula sa paratang na iyon, inilagay ni Stacy ang kanyang alerto at maingat na tumingin kay John. Paano ito posible? Sa tingin mo ba ako yung tipo ng tao? Hindi alam ni John kung matatawa o may iyak. Tinignang mabuti ni Luisa si John at tumango, oo. Kung hindi, bakit John ang itatawag ko sa iyo? hindi na kay Mick si John. Sige, Lucia, tama na. Ang bait ni John sa amin. Bakit mo siya tinatrato na parang masamang tao? Tatlundaan at dalawang Tinapin ni Stacy ang bibig niya at tumawa. Hindi niya natulungan at nailigtas si John nang makita niyang natulala si John dahil kay Luisa. Stacy, banibiro ko lang siya. Bakit nagmamadali kang protektahan siya? You're not in a relationship with him eh, napahajajek si Luisa at sinimula ng biruin si Stacy. Kalokohan. Ako. Hindi ko siya protektahan. Namula ang pisngi ni Stacy na makaramdam siya ng hiya sa sinabi ni Luisa. Oh. Akala ko naaawa ka sa kanya. Patuloy ni Stacy na parang bata na nangangahas gumawa ng malaking kalokohan. Ikaw, patuloy kang nagsasalita ng basura. Ayaw na makausap. Nahihiya si Stacy kaya binigyan niya si Luisa ng matinding tingin. Pagkatapos noon, uminom siya ng energy nurturing pill at kinain ito. Pagtingin sa katanji tanging at magandang mukha ni Stacy, naakit si John dito. Lihim niyang binigyan ng hinlalaki si Luisa na pinupuri sa kanyang puso. Napakagaling ni Luisa. Hindi niya binaygo ang inaasahan ko. Pataas. At. Commandat si Luisa at pareho silang walang sinabi tungkol dito. Pagkatapos ng round of jokes, tatlo sa kanila ang bawat isa ay uminom ng energy nurturing pill. Natunaw ang tableta sa sandaling ilagay nila ito sa kanilang mga bibig. Ito ay naging purong totoong enerhiya na damaloy mismo sa kanilang mga katawan. Wow! Sa tingin ko ito ay gumagana. John, saan mo nakuha ang magagandang bagay na ito? Napakaraming alam ni sa tungkol sa martial arts. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na magkakaroon ng alchemical pill na maaaring magpapataas ng totoong enerhiya. Naningkit ang kanyang mga mata habang mabilis na nakatutok ang mga mata sa puting jade bottle na nasa kamay ni John. Natutunan ni John ang kanyang mga leksyon pagkatapos ng insidente ni Cynthia. Agad siyang naalerto. Luisa, sobrang baba ng power level mo. Maaari ka lamang kumuha ng isa sa loob ng dalawa o tatlong araw. Hindi ka nakukuha ng higit pa. Oo, oh, ganoon ba? Akala ko makakatulong ito sa akin na maging mas malakas kung kukuha pa ako, malungkot na sabi ni Luisa. Kailangan mong magsanay ng husto. Walang shortcut sa training. Inilibot ni John ang kanyang mga mata. Pagkatapos noon, umupo silang tatlo na nakap-cross legs at sinimulang ay absorb ang epekto ng energy nurturing pill na kinain nila mas maganda ang epekto ng pill kung mas mababa ang power level ng tao. Sa tulong ng premium na energy nurturing pill, makabuluhang bumuti ang kanilang power level. Gayunpaman, malayo pa rin sila sa pag-level. Pagkatapos ng lahat, walang silbi ang pagmamadali. Tsaka, buong gabing nagsasanay ang dalawang babae sa kwarto ni John kagabi. Hindi nararapat na gabi-gabi sila sa kwarto ng lalaki kahit nagte-training lang sila. Kaya, pagkatapos ng pagsasanay sa loob ng dalawa hanggang tatlong oras, ginamit ni Stacy ang dahilan na may pasok si Luisa bukas at kinaladkad si Luisa pabalik sa kanilang mga silid upang matulog. Bagamat nag-aatubili si Luisa, alam niyang hindi niya kayang mag-overtrain. Sa tulong ng energy nurturing pill, kailangan lang nilang magsanay ng dalawa hanggang tatlong oras sa isang araw. Ang labis na pagsasanay ay magdudulot lamang ng higit na pinsala kaysa sa mabuti. Ganon din ang iniisip ni John. Kailangan lang nilang magsanay ng dalawa hanggang tatlong oras bago matulog at gumugol ng dalawa hanggang tatlong oras sa Sage Art pagkatapos magising sa umaga. Maaari nilang gawin ang anumang gusto nila sa natitirang oras. Mahalagang balansehin ang oras ng pahinga at oras ng pagsasanay upang mapataas ang isip ng isang tao. Kapag nasanay ng mabuti ang iyong isip, magiging mas madali kapag naipit ka sa bottleneck. Kung hindi, ito ay isang pag-aaksaya ng oras at pagsisikap kahit na mahirap ang iyong pagsasanay. Sa mga natitirang araw, pupunta si John Sheer Mansion para gumawa ng beauty pill, life prolonging pill, stiptic pill, at iba pa sa gabi. Kailangan niyang gawin ang mga paghahandang iyon para sa bago niyang kumpanya. Sa gabi, sinasamahan niya sina Stacy at Louisa sa kanilang pagsasanay. Minsan, ibibigay niya ang kanyang gabay sa kanila. Nakaka-relax ang mga araw na iyon. 325. Hindi lang iyon. Sa tulong ni Luisa, naging mas malapit ang relasyon nila ni Stacy. Gumugol sila ng maraming oras na magkasama at ang kanilang pagmamahal sa isa't isa ay lumago. Ang tanging natitira ay ang tamang panahon at pagkakataon. Sabado noon. Hindi nagtatrabaho sina John at Stacy at hindi na kailangan pang pumasok ni Luisa sa paaralan. Stacy, dahil Sabado ngayon, bakit hindi tayo mamili at manood ng sine? Kaluskos si Luisa at hinawakan ng braso ni Stacy. Tama iyan. Balita ko may comedy on air na medyo maganda. We can go and watch it, mabilis na pagsang-ayon ni John sa mungkahi. Nakuha niya ang pahiwatig at alam niyang tinutulungan siya ni Luisa na lumikha ng pagkakataon. Maliban sa pagiging medyo kakaiba, ang kanyang magiging pinsan sa Maayos ang pakikitungo sa kanya ng batas. Um. Sige. Pagkatapos ng kaunting pag-aalinlangan, tumango si Stacy at sumang-ayon. It would be considered a date kung kailangan niyang mamili at manood ng sine kasama si John na mag-isa. Malamang natatanggihan niya ang mongkahi sa kanyang nakareserbang personalidad. Gayunpaman, iba ang kwento kung tatlong tao ang magsasama. Hindi niya kailangang mag-isip ng labis. Lumabas sila ng mansyon at nagmaneho patungo sa sinehan. Sa sinehan. Magkatabi ang upuan nila. Pinili ni Luisa na maupo muna sa kaliwang bahagi ng tatlong upuan. No choice si Stacy at umupo sa gitna. Kaya naman, umupo si John sa tabi niya sa kanyang kanang bahagi. Ang pinakamahalagang bagay sa panunood ng pelikula sa sinehan ay ang kapaligiran. Ang mga tumangkilik sa sinehan ay alinman sa mga kabataang mag-asawa, mag-asawang nakikipag-date, o matalik na kaibigan. Nang patayin ng mga ilaw, ang bulwagan ay napakadilim. Nagsisimula ng maging banayad ang kapaligiran. Ito ang unang pagkakataon na inaya ni John si Stacy na makipag para manood ng sine. Bahagya siyang natuwa dito. Bagamat medyo pipi siya sa romansa, hindi siya tanga. Alam niyang hindi niya dapat hintayin na kumilos ang dalaga. Bilang isang maginoo, dapat siya ang unang gumawa ng hakbang. Dahil si Luisa ang gumawa ng pagkakataon para sa kanya, siya na ang baalang pahalagahan at gamitin ng matalino ang pagkakataon. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at palihim na iniabot ang kanyang kamay para dumaan sa likod ni Stacy at ipinatong iyon sa malambot at manipis na bewang nito upang bahagya itong yakapin. Nang inig ang katawan ni Stacy at bumilis ang tibok ng puso niya nang maramdaman ang mainit na kamay ni John. Hindi sumagi sa isip niya na magkakaroon ng lakas ng loob si John na asarin siya sa dilim. Ang unang naisip ay lumayo. Gayunpaman, hindi siya binitawan ni John at sa halip ay niyakap siya ng mahigpit. Scumbag! Galit at nahihiya si Stacy. Naisipan niyang si Payne si John ngunit nasa tabi niya si Luisa, hindi siya naglakas loob na gumawa ng anumang bagay na pabigla-bigla para istorbuhin at maalarma si Luisa. Hindi yun ang punto. Ang pangunahing punto ay ang mga tao ay emosyonal na nilalang. Sa kanilang pagsasama-sama araw at gabi, pareho silang nakaranas ng maraming bagay na magkasama. Hindi niya ito napansin ngunit unti-unti siyang nagkakaroon ng nararamdaman para kay John sa kaibuturan ng kanyang puso. Dahil sa pagkakaiba ng background ng kanilang pamilya, pilit niyang pinipigilan ang nararamdaman at lumayo kay John. Matapos magkusa si John na guluhin ang kanyang patuloy na puso, ang kanyang damdamin ay gulo na ngayon. Hindi niya kayang tanggihan ang matamis na kilos ni John. Kalimutan mo na iyon. Hayaan mo na lang siya. I'll settle with him after we finish the movie, naisip niya. Nagkunwari siyang kalmado at inaaliw ang sarili sa kanyang puso. Gayunpaman, ipinagkanulo siya ng kanyang pula at nasusunog ng na mga tainga at ipinakita ang kanyang tunay na damdamin. Buti na lang at nasa dilim sila. Hindi niya kailangang mag-alala na may makaalam ng kanyang pagkamahiyain at pagkabalisa. Tatlong at dalawamput-anim. Bumalik sa Sullivan Mansion. Parehong nasa sala sina Samuel at Brody. Tay, di ba sabi mo kumuha ka ng mga tao para makipagdil kay John? Lumipas ang mga araw. Bakit wala pang balita? nag aalalang tanong ni Brody. Huwag magpanik. Kailangan mong magkaroon ng pasensya sa lahat. Kinuha ko ang the Wing Tiger, Xander Long sa pagkakataong ito. Mas makapangyarihan siya at mas may impluensya kaysa kay Mason. Madaling trabaho para sa kanya na harapin si John na Natalo, sabi ni Samuel habang nagtitimpla ng isang tasa ng kape. Kahit na hindi niya nakita kung gaano kalakas si John, alam niya talaga na si Zander ay isang pinuno sa gangster world. Nagkaroon din ng suporta si Zander mula sa Northern King. Kahit gaano kalakas si John, isa pa rin siyang tao. Kling hindi niya kayang talunin si Xander. Oo tama ka. Tumanggaw si Brody at mas nakaramdam ng panatag. Sa pagkakataong iyon, may nagmamadaling naglalakad. Pumasok ang butler mula sa labas. Master, may nagngangalang Xander Long na nagtatanong sa iyo. Sabi niya, urgent daw. Nandito si Xander Long. Natigilan si Samuel. Gayun paman, mabilis siyang nakaisip ng kung ano at tumawa ng malakas. Brody, narinig mo ba yon? Personal na binibisita kami ni Xander. I bet tapos na ang trabaho. Hindi mo na kailangang mag-alala pa. Tuwang-tuwa si Brody. Tama iyan. Parang ang lakas talaga ng The Wing Tiger. Tere at salubungin natin siya kasama ko. Isa siyang gang leader. Hindi tayo dapat maging bastos. Tumayo si Samuel. Bagamat ang mga Sullivans ay pangalawang tier na pamilya, mayaman at makapangyarihan pa rin sila, ngunit hindi rin mahina si Zander. Si Zander ay may suporta mula sa Northern King na hindi mas mababa sa first tier na pamilya. Kaya naman, hindi nang ahas si Samuel na kumilos ng mayabang kay Xander. Hindi na kailangang I welcome ako. Nandito na ako. Matapos ang malamig na singhot ay agresibong pumasok si Xander sa sala kasama ang dalawa niyang tauhan na nakasuot ng berdeng pang itaas. Xander, umupo ka muna. Si Samuel ay naglagay ng isang matingkad ng ngiti sa kanyang mukha at binati ng may pagmamahal upang yayain si Xander na maupo sa sofa. Pagkatapos ng ilang saglit na pagbati, nagkusa si Samuel na magtanong, Xander, nagtataka ako kung bakit mo ako tinadalaw. May magandang balita ka ba sa akin tungkol sa batang iyon, John? F asterisk sick ang good news mo. Tiyak na alam mo kung paano pukawin ang aking galit niyan. Galit na sabi ni Xander. Nakakatakot ang mukha niya lalo na kapag naaalala niya ang nangyari kanina. Bakit? May nangyari ba? Nagulat si Samuel at Brody. Nawala ang ngiti sa kanilang mga mukha at nagkaroon sila ng masamang kutob. Oo. Papatayin ko na sana ang batang iyon at si Mason. Then Harvey came out of nowhere and and ate. Naghihiganting sabi ni Xander habang kinuwento sa kanila ang nangyari. Matapos siyang hampasin ni Harvey, nagkaroon siya ng internal injury. Inabot siya ng ilang araw upang magpahinga sa bahay upang bahagyang gumaling. Harvey! Hindi ba talo si John nakakahiwalay lang? Paano siya naging kaanib sa isa sa apat na maimpluensyang pamilya, ang Shears? Natigilan si Samuel. Hindi siya makapaniwala sa narinig. Paano ko nalaman? Mr. Sullivan, napakabait mong tao. Ang impormasyong ibinigay mo ay malinaw na nakasaad na ang bata ay isang tulala. Sa huli, naging malapit siya sa shears. Sinadya mo ba akong sirain? Malungkot ang mukha ni Xander at masungit at masungit ang tono. Kung ang mga Sullivans ay hindi mayaman, makapangyarihan, at may magandang network, muli niyang vinyl ikan sina Samuel at Brody ngayon din. 327. Dad, parang alam ko na ang nangyari. Nagpunta ang batang iyon sa flea market at bumili ng jade stone. Siya ay sapat na mapalad na napunta sa isang imperial green jade. Pagkatapos noon, ibinente niya ito kay Elder Shear, naisip ito ni Brody at mabilis na sinabi sa kanyang ama ang tungkol sa pagbili ni John ng isang jade stone. Akala niya ay cash term ang transaksyon ni na John at Benedict at hindi na sila magkarelasyon. Ito ay sa kanyang wildest panaginip na ang shares ay makakatulong sa John. Ito ay masyadong hindi kapanipaniwala. So, kaya pala. Sa wakas ay naunawaan ni na Samuel at Xander kung paano makikilala ni John ang mga Shears. Lalo na si Xander. Noong una, akala niya ay taga Shears si John, kaya medyo natakot siya. Ngayong alam niyang may kaunting swerte si John at nakilala niya si Benedict, sa wakas ay nakapagpahinga na rin ang nakabitin niyang puso. Pagkatapos ng lahat, ang cash deal ay masyadong karaniwan. Wala itong mapatunayan. Hindi rin tutulungan ng mga shares si John sa lahat ng oras dahil lang sa isang maliit na relasyon na ganoon. Ito ay hindi praktikal. Nasa tamang direksyon ang kanilang mga iniisip. Gayunpaman, hindi nila alam na tinulungan ni John ang mga shares ng hindi mabilang na beses. Ang relasyon sa pagitan ni John at ng shares ay mas makapal kaysa sa kanilang naisip. Xander, pagkakamali ko ang hindi pagbibigay ng buo at tumpak na impormasyon sa iyo. Hayaan akong humingi ng tawad sa iyo. Pero huwag kang mag-alala. Napakaswerte lang ng batang iyon. Ginawa ng mga shares ang kanilang bahagi sa pamamagitan ng pagtulong sa kanya minsan. Hindi nila siya tutulungan sa pangalawang pagkakataon. Imposibleng forever na siyang ganun kaswert. Sabi ni Samuel. Tama ka pero walang imposible. Walang makakagarantiya na hindi na siya tutulungan ng mga shears, Anyway, ito ay masyadong mapanganib. Mangyaring kumuha ng ibang tao upang gawin ang trabaho. Ikinaway ni Zander ang kamay niya. Mukhang aalis na siya sa trabaho at hindi natulungan ang mga Sullivan's na patayin si John. Huwag! Xander, alam kong may suporta ka mula sa Northern King. Ang kanyang kapangyarihan ay hindi mas mababa kaysa sa Shears. Kung gusto ng mga shares na tulungan si John, hindi nila gagawin iyon dahil sa iyo at sa Northern King, Samuel Buttered Up. Dahilan ni John ay isara ang lahat ng make-up chain store mula sa Sullivan Enterprises para sa investigasyon. Ang mga Sullivans ay nawala ng ilang milyon dahil doon. Hindi nagawang bitawan ni Samuel si John ng ganoon kadali. Siyempre! Maaaring ang ibang tao ay natatakot sa mga gunting ngunit hindi sa hilagang hari. Nakangiting proud si Xander. Ang four major families ay ang top class na maimpluensyang pamilya sa Palanan City ngunit ang Northern King at ang Southern King ay ang mga hari sa gangster world. Sa maliwanag na bahagi, ang apat na pangunahing pamilya ay maaaring bahagyang maabutin ang Northern King at ang Southern King. Gayunpaman, ang parehong partido ay pantay-pantay noong inihambing mo sila sa mata sa mata. Alinman sa kanila ay madaling talunin ng iba. Si Xander ay nasa ilalim ng Northern King. Hindi siya natatakot sa mga taong katulad ni Harvey. Gayunpaman, hindi iyon nangangahulugan na sinasadya niyang pumunta at saktan siya. Sa kabila nito, hindi mula sa pamilyang Shears si John at hindi rin siya Shears. Walang halaga sa kanya ang pagpatay kay John. Ginoo. Sullivan. Ako ay magiging prangka. Maaari kong ipagpatuloy ang trabaho ng pagpatay kay John. Ngunit ang 3 milyong dolyar ay masyadong mababa. Sabi ni Zander. Inalok ni Samuel na bayaran siya ng 3 milyong dolyar upang patayin si John sa unang lugar. Ngayong alam ni Zander na may koneksyon si John sa Shears, hindi na niya matatanggap ang presyong iyon. Ito ang pangunahing layunin kung bakit binisita niya ang mga Sullivan's ngayon. Nandito siya para makipag sa presyo. Magdaragdag ako ng isa pang 3 milyong dolyar at gagawin itong 6 na milyong dolyar. Paano naman iyon? Noon lang naintindihan ni Samuel kung bakit sinasadya ni Xander ang palabas. Ang pangunahing layunin ni Xander ay itaas ang presyo. Palihim niyang pinagalitan si Xander bilang isang palihim at kasuklam-suklam na lalaki sa kanyang puso. 328. Siyam na milyong dolyar. Yan ang presyong hinahanap ko. Kung hindi mo matanggap, kailangan mong kumuha ng ibang tao para gawin ang trabaho. Tuloy-tuloy na sabi ni Xander. Ito, ayos. Nag-alinlangan pa si Samuel at tumango pa rin bilang pagsang-ayon sa presyo. Kahit na ang siyam na milyong dolyar ay hindi isang maliit na halaga ng pera, ito ay wala sa Sullivan Enterprises. Hanggat kayang patayin ni Xander si John sa ngalan ni Samuel at Brody, magastos ang pera. Ginoo. Mahaba, may ipaalala ako sa iyo. Si John ay medyo makapangyarihan at hindi madaling pumatay. Pero ngayon lang siya nagkaroon ng bagong girlfriend. Kung gagamitin mo ang girlfriend niya, mas magiging madali, nag-alinlangan si Brody at sinabi kay Xander ang tungkol kay Janas. Mabuti. Napakahusay. Ito ay mahalagang impormasyon. Salamat sa pagbibigay ng ganoong mahalagang impormasyon. Huwag kang mag-alala. Papatayin ko ang batang iyon. Promise hindi kita pababayaan, natatawang sabi ni Xander. Tulad ng sinabi ng matandang kasabihan, ang mga tao ay namamatay sa paghahangad ng kayamanan at ang mga ibon ay namamatay sa paghahanap ng pagkain. Lahat ng bagay sa mundo ng gangster ay inuuna ng pera. Normal na gumawa ng matinding hakbang sa paghahanap ng pera. Nagmungkahi si Brody ng magandang ideya para sa kanya. Sa kabaligtaran, hindi niya ito inilagay sa kanyang isip ng banggitin ni Brody na medyo makapangyarihan si John. Nakita niya si John minsan kaya naisip niyang hindi ganoon kalakas si John dahil bata pa si John. Isa pang bagay. Malaki ang sama ng loob ko sa kanya. Kung mahuli mo siya, huwag mo pa siyang patayin. Gusto ko siyang pahirapan sa sarili ko. Kung hindi, mahihirapan akong alisin ang galit sa puso ko. Mariing sabi ni Brody. Oo naman. Hindi problema yan. Mabilis namang pumayag si Xander. Balik sa sinehan. Nang matapos ang pelikula, umalis sina John, Stacy, at Luisa sa sinehan. Hindi na ang ngiti sa mukha ni John matapos niyang isipin kung paano niya niyakap ng mahigpit si Stacy sa dilim. Nakaramdam siya ng sobrang tuwa at para siyang naglalakad sa ulap. Dahil hindi tinanggihan ni Stacy ang pagyakap sa kanya, ibig sabihin ay tinanggap siya nito. Ang lahat ng bagay ay dumating sa mga naghihintay. Mula sa sandaling ito, ang relasyon sa pagitan nila ni Stacy sa wakas ay bumuti ng malaki. Kailangan lang niyang maghanap ng pagkakataon para ipagtapat ang kanyang nararamdaman sa kanya at mataas na pagkakataon na maibabalik ang kanyang pag-amin. Ito ang kanyang kasalukuyang pinakamalaking hiling. Tuwang-tuwa siya nang malaman na matutupad na ang kanyang hiling. Hoy, jerk. Bakit ka nakangiti na parang tanga? Bakit hindi ko napagtanto na nakakainis ka? Tanong ni Stacy. Namumula ang mukha niya. Alam niya kung bakit natutuwa si John. Sa sandaling iyon, napahiya siya kaya nagalit siya. Mariin niyang tinapakan ng mga paa ni John at naglakad palayo sa harapan habang nakataas ang kanyang mapagmataas at magandang mukha. Napabuntong hininga si John dahil sa sakit. Sa wakas ay huminaho na siya ng kaunti at huminto sa pagiging snob. Hoy, John. Anong mali? Ang sobrang saya ay nagdudulot ng kalungkutan. Lumipat si Luisa at ngumiti ng palihim. Sinadya niyang ginawa ang pagkakataong ito para kay John. Kaya, palagi niyang sinusubaybayan ang mga galaw ni John at nakita niya kung gaano katapang at walang ingat si John. Ang tanging nakatago sa dilim ay si Stacy. Patuloy niya itong tinakpan dahil natatakot siyang makaistorbo sa paggalaw ni John si Luisa. Gayon pa hindi niya alam na nanonood si Luisa sa buong oras. Kung nalaman ito ni Stacy, ang galit ay babangon sa kanya na parang tubig. Luisa, salamat sa paglikha ng pagkakataong ito. You're the best, nakangiting pa sa salamat ni John. Walang anuman. Sa tingin ko, laging malungkot si Stacy. Kailangan niya ng taong makakasama at magbibigay ng kaligayahan sa kanya. Tatlundaan at dalawamput siyam. Kung gusto mo akong pasalamatan, kailangan mo siyang mahalin at huwag mo siyang pretuhin ng sama kapag matagumpay mong naging girlfriend mo siya. Ngumiti si Luisa at ipinikit ang kanyang mga mata sa hugis ng isang crescent moon. Ang dahilan kung bakit patuloy niyang tutulungan si John ay para masabi niyang may nararamdaman si Stacy kay John. Tsaka akala niya mabait na lalaki si John at kaparehas lang ni Stacy. Gaano man siya katanga, hinding hindi niya ibebenta ang kanyang pinsan sa sinuman ng ganoon kadali. Huwag kang mag-alala. Natatakot ako na hindi ko alam kung paano ko ipapakita ang pagmamahal ko sa kanya para isipin kung paano siya pakikitunguhan ng masama, garantiya ni John. Tandaan mo ang sinabi mo ngayon. Kung maglakas loob kang ay buli siya, hinding hindi kita mapapatawad. Itinaas ni Luisa ang kanyang kamao para pagbabantaan si John. Siya. Noon, sa wakas ay napansin ni Stacy na naglalakad sa harapan na may mali. Tumingin siya sa likod na nagtataka, Loisa, ano ang pinag-uusapan ninyong dalawa? Wala. Sinasabi lang ni John kung gaano kakaganda ngayon, humajijek si Luisa. Sop! Anong basura ang sinasabi mo? Namula si Stacy. Biglang naisip ng isip niya kung paano pinilit ni John na yakapin siya sa sinehan. Akala ko gentleman siya. Akala mo lahat ng lalaki ay pare-parehong masama. Naisip niya hindi ako nagsasalita ng nonsense. Maaari mong tanungin si John kung hindi ka naniniwala sa akin, biro ni Luisa. Tama si Luisa. Ang ganda-ganda mo palagi na parang Diyos sa araw-araw. Papuri ni John mula sa kaibuturan ng kanyang puso habang nakatingin kay Stacy gamit ang kanyang nagninangas na mga mata. Ako, hindi ako mapakali na makipag-usap sa inyong dalawa. Lalong na mula ang mukha ni Stacy nang may lumilipad na paro-paro sa tiyan niya. Alam niyang hindi sila ni John sa iisang mundo at wala silang pagkakataon na magkasama. Ano man iyon, ang kanyang papuri ay tila ang pinakaromantikong salita sa mundong ito. Gustong gusto niyang marinig ito dahil pinatamis nito ang kanyang puso na parang pulot. Stacy, mamili tayo dahil tapos na tayo sa pelikula. Tumalun si Luisa at mahigpit na hinawakan ang braso ni Stacy. Tiningnan nito ni John ang may inggit. Iniisip niya kung kailan siya magiging katulad ni Luisa. Upang mahawakan ang braso ni Stacy sa publiko at lehitimong. Iyan ay dapat na isang magandang pakiramdam. Dumating silang tatlo sa shopping mall. Sa lalong madaling panahon, si John ay naging alipin na humawak ng pamimili. Parehong hindi galing sa mahihirap na pamilya sina Stacy at Luisa, hindi nila kailangang isaalang-alang ang pera kapag oras na para mamili sila. Lalo na si Luisa bibili siya ng anumang bagay na gusto niya o may interes. Dahil napakagandang dalaga nilang dalawa kung saan man sila naruroon ay magkakagulo. Hindi nila alam kung gaano kalaki ang atensyon na nakuha nila. Bagamat alipin lamang nila si John, hindi nagtagal ay naging isang taong pinagseselosa ng mga lalaki. Ang bawat tao ay natatakot na palitan ang kanilang sarili sa kanya. Ito ay labis na ikinatuwa niya at ang paghawak sa kanilang pamimili ay tila hindi na isang mahirap na trabaho. Ang mga masasayang sandali ay laging maikli. Nanatili silang tatlo sa labas hanggang sa gabi na. Pagkatapos noon, nakauwi na sila ng kasiya siya. Sa ikalawang araw, tinawagan ni John si Janice. Magbibigay siya ng dalawang set ng make-up mula sa elegante group para tuparin ang pangako nito sa kanya. Ang Happy Garden ay isang karaniwang komersyal na lugar sa Palanan City. Doon tumuloy si Janice at ang kanyang pamilya. Ang kanyang mga magulang ay parehong white-collar worker. Ang kanyang pamilya ay katulad ng ibang ordinaryong pamilya. Hindi mayaman o mahirap na pamilya. Nasa kwarto niya si Janice. Pagkatapos niyang makipag-usap kay John, pumunta siya sa dressing table niya at sinadya niyang isuot ang maikling damit panggabing may mga tassel na binili ni John para sa kanya. Naglagay din siya ng simpleng make-up sa mukha. Tatloon at tatlumpo. Ang isang ginang ay gagawa para pakalmeyan ang sarili. Dahil malapit na siyang hanapin ni John, nais niyang ipakita sa kanya ang pinakamagandang bahagi niya. Sa totoo lang, hindi niya alam kung bakit iyon ang nasa isip niya. Siguro dahil lahat ng babae gustong maging maganda. Naisip niya. Biglang pumasok ang kanyang ina sa kanyang silid at may pagdududang tumingin sa kanyang anak. Janice, akala ko hindi ka mahilig mag-makeup. Bakit bigla ka nalang nagme-makeup kapag malapit na magtanghali? Lalabas ka ba? Nagtatakang tanong ng kanyang ina. Hindi. Darating ang kaibigan ko, nakangiting sagot niya. Kaibigan? Lalaki o babae? May naisip ang nanay niya. Eh hey, guy? Walang iniisip na sagot ni Janice. Boyfriend mo ba siya? Kailan ka pa nagka-boyfriend? Bakit hindi mo sinabi sa akin at sa tatay mo? Kumikislap ang mga mata ng kanyang ina na nasa sabik. Namula ang mukha ni Janice. Masyado kang mag-isip inay. Wala akong boyfriend. College mate ko lang si John. Hindi ko siya boyfriend. Kasama sa kolehiyo. Mabuti yan. Pareho na kayong malalim ang pagkakaintindi sa isa't isa. Hindi mahalaga kung hindi mo siya boyfriend ngayon. Ganun din kung mangyayari yun in the future, makahulugang sabi ng kanyang ina sa ngiti. Lalong namula si Janas. Sabi niya, Nay, huwag kang magsalita ng kalokohan. Mabuting kaibigan ko lang siya. Mayroon tayong malinis na pagkakaibigan. Anong pure friendship? Ilang taon ka na? Hindi mo ba napagtanto kung ano ang sitwasyon mo? Ang anak ng kapitbahay namin na kasing edad mo ay isa ng nanay na may paslit na marunong maglakad. Tumingin sa iyo. Wala ka man lang boyfriend. Nag-aalala talaga kami ng tatay mo. Saway ng nanay niya. Halika na. Naging abala ako sa trabaho pagkatapos ng graduation. Wala akong panahon makipagrelasyon. Hindi mo ako dapat sisihin. Malungkot na sabi ni Janas. Siya ay palaging ang tradisyonal na uri. Pag-aaral ang priority niya noong siya ay nasa kolehiyo. Sa makatuwid, hindi siya nagkaroon ng kasintahan. Pagkatapos ng graduation niya, naisipan niyang maghanap ng boyfriend. Gayunpaman, maswerte siyang inalok ng magandang trabaho. Sa huli, itinuon niya ang lahat ng kanyang atensyon sa trabaho at wala siyang oras para maghanap ng kasintahan. Itigil ang paggamit ng trabaho bilang isang dahilan. Binabalaan kita. 25 taong gulang ka na ngayong taon. Kailangan mong magkaroon ng boyfriend. Bakit hindi natin gawin ito sa ganitong paraan? Iuwi mo na ang college mate mo mamaya. Matutulungan ka namin ng iyong ama na suriin siya. Kung siya ay mukhang disente at may magandang asal, maaari kang pumayag sa kanyang panliligaw at subukang makipagdate sa kanya. Hindi na ako papayag na maging single ka. Nagpupumilit ang kanyang ina. Alam niyang napakaganda ng kanyang anak at maraming tao ang gustong makipagdate sa kanya. Kaya naman, nagkamali siya at naisip niyang hinahabol din ni John si Janice. Pinakamahalaga, ito ang unang pagkakataon na nagkusa ang kanyang anak na babae na iuwi ang isang lalaki. Hindi niya palalampasan ang magandang pagkakataong ito. Inay, mali ang pagkakaintindi mo. Hindi kami ni John tulad ng iniisip mo, nakaramdam ng kawalan ng magawa si Janice. Bago pa siya matapos magsalita ay pinutol na siya ng kanyang ina. Wala akong pakialam kung misunderstanding man o ano. Kung hindi ka magka-boyfriend, ipapa-arrange ko sa ibang tao ang blind date para sa iyo sa susunod na linggo, galit na sabi ng kanyang ina. Ay. Fine, naiintindihan ko. Napabuntong hininga si Janice at ayaw niyang manatili para ma-lecture ng kanyang ina. Maaga siyang umalis ng bahay para bumaba para hintayin si John. Tatlundaan at tatlumput isa. Hindi na kailangang maghintay ng masyadong matagal si Janice bago niya nakita si John na nagmamaneho mula sa malayo sakay ng kanyang bisikleta. John, andito na ako, may mahinhin ng ngiti sa mukha ni Janice habang kumaway sa direksyon ni John. Nakangiting sagot ni John at huminto sa harap ni Janice. Janice, ito ang ilang mga pampaganda mula sa elegante. Para sa iyo ang mga ito, inabot ni John ang dalawang espesyal na ginawang pampaganda. Salamat, tinanggap ni Janice ang mga pampaganda, hindi napigilan ang sarili na isipin ang tungkol sa pagkain at pamimili nila ni John noong isang araw. Isang kakaibang pakiramdam ang bumalot sa kanyang puso. Bago iyon palagi niyang nakikita si John bilang isang mabuting kaibigan. Purong magkaibigan sila, at hindi na niya nakita ng mas matalik si John. Gayunpaman, malaki ang ipinagbago ni John matapos silang magkita muli. Bigla niyang nakuha ang kaakit-akit na maaaring taglayin ng isang may gulang na lalaki. Kahangahanga rin ang kanyang martial arts skills. Sa mall, protektado siya sa bawat sulok. Pinaramdam nito sa kanya ang hindi kapanipaniwalang ligtas. Ang pakiramdam ng seguridad ay isang bagay na kailangan ng karamihan sa mga kababaihan, at siya ay walang pagbubukod. Ang sinabi ng nanay niya kanina ay parang nagpapaalala rin sa kanya. Bigla niyang naramdaman na single siya, at ganoon din si John. Mukhang hindi naman magiging problema kung susubukan nilang dalawa na lumabas ng magkasama. Gayunpaman, mabilis niyang nakalimutan ang ideyang iyon sa sandaling iyon sa kanyang isipan. Kung tutuusin, palagi niyang tinuturing na kaibigan si John. Masyadong kakaiba para sa kanya ang biglang makipagdate sa isang kaibigan. Hindi niya ito matatanggap ng ganoon kabiles. Janes, anong tinitingin-tingin mo? May dumiba sa mukha ko. Curious na hinawakan ni John ang mukha, hindi niya maintindihan kung bakit siya tinitigan ni Janes. H. Hindi, may iisip lang ako. Namula ang mukha ni Janes. Naalala niya ang hiniling ng kanyang ina kanina kaya nag-extend siya ng imbitasyon, John, dahil nandito ka na, bakit hindi ka pumasok sa saglit? Gusto ka ng mga magulang ko na makilala ka. Gusto mo ba akong makilala ng mga magulang mo? Hindi ba medyo hindi nararapat iyon? May kakaiba sa mukha si John. Nagplano siyang umalis pagkatapos ibigay kay Janice ang regalo o kahit yayain si Janice na mag-shopping muli. Hindi niya inaasahan na hilingin sa kanya ni Janice na makipagkita sa kanyang mga magulang. Anong nangyari doon? Di huwag mong intindihin. Nalaman lang ng aking ina na ikaw ay isang kaibigan mula sa kolehiyo at gusto kang imbitahan bilang isang hula. Yun nga lang, walang ibang dahilan, nagsimulang mamula si Janas. Oo, oh, so ayan na. Baka sa mukha ni John ang realisasyon. Mabilis niyang napagtanto na siya ay walang laman, na tila bastos sa kanya. Janes, bigyan mo ako ng ilang minuto. Hayaan mo akong bumili ng regalo. Hindi na kailangang mahirapan. Gustong pigilan ni Janice si John, ngunit umalis si John sa kain ng kanyang bisikleta bago pa siya makatapos. Hindi nagtagal, sinundan ni John si Janice sa kanyang tahanan na may dalang regalo. Sa sala, nakilala niya ang mga magulang ni Janice na sina Horace Lynch at Lian Rivers. Dad, Mom, ipapakilala kita. This is my friend from college, John, maikling pagpapakilala ni Janice sa dalawang party. Mr. Lynch, Mrs. Lynch? Hello. Ikinagagalak ko kilala ka, ito ay isang maliit na regalo mula sa akin, magalang na ngumiti si John habang binigay sa kanila ang regalo sa kanyang kamay. John, masaya na kami na dumating ka bilang hula. Hindi na kailangang kumuha ng kahit ano sa amin, nakangiting wika ni Lian. Kahit na hindi ganoon kahalaga ang mga regalo, nagpakita pa rin sila ng asal at paggalang. Maganda ang impresyon kay John ng mga magulang ni Janice pagkatapos noon. Please, umupo ka na. 332. at dalawa. Masiglang sinenya sa ni Horace si John na maupo sa sofa. Pagkatapos ng ilang kasiyahan. John, may ilan akong gustong itanong sayo. Saan ka nagmula? Ano ang trabaho ng iyong mga magulang? Diretsyong tanong ni Lian. Ulila na ako. Lumaki ako sa isang orphanage sa Palanan City, medyo malungkot na sabi ni John. Isang ulila. Parehong natigilan si na Horace at Lian. Nawala ang ngiti sa kanilang mga mukha. Kung gayon, ano ang iyong trabaho? Patuloy na tanong ni Lina. Bagamat ulila si John na walang gaanong kapamilya, kung may magandang trabaho si John na may mataas na sweldo at posisyon, maaari pa rin niyang tanggapin ito kung isa sa alang-alang ang potensyal na paglaki nito sa hinaharap. Kasalukuyan akong secretary sa isang cosmetics company, matapat na sagot ni John. Alam ni Leah na ang mga sekretarya ay karaniwang gumagawa lamang ng mga gawain, at hindi ganoon kataas ang sweldo. Wala rin silang magandang kinabukasan, kaya lumalamig ang kanyang kalooban, kung gayon, mayroon ka bang bahay o kotse. Hindi, wala pa akong pag-aari niyan sa ngayon. Umiling si John, sa wakas ay napagtanto niyang may mali. Bakit parang tinitingnan ni Lian ang mga account niya? Hindi ba yun kakaiba? Hindi pa sila nabibili? Malamang hindi niya ito kayang bayaran. Parehong lumubog ang mood ni na Horace at Lian. Noong una, maganda ang first impression nilang dalawa kay John. Siya ay mapagpakumbabo at magalang, matangkad at guwapo Parang pinapantayan niya si Janice sa iba't ibang paraan. Gayun paman, nalaman nila na si John ay isang ulila na walang anumang bagay wala man lang siyang sasakyan o bahay. Mas masama ang kalagayan niya kaysa sa inaakala nila. Pareho silang nadismaya, at pareho silang nagpasya na ipares ang kanilang anak kay John. Janes, samahan mo ako. I have something to say to you, sinilip ni Lian si Janes bago ito tumayo at pumasok sa kwarto kasama si Janes, isinara ang pinto sa likod niya. Sa kwarto. Mom, ano po yun? Puno ng pawis ang ulo ni Janes, hindi maintindihan kung ano ang gusto ng kanyang ina sa kanya doon. Hindi ako papayag na kasama mo si John. Malungkot na sabi ni Lian. Hindi ba't hiniling mo sa akin na subukang lumabas kasama siya? Hindi man lang naisip ni Janes na makasama si John, ngunit nagulat siya sa pagbabago ng opinyon ng kanyang ina. Noon niyon, ngayon na. Ulila siya na walaman lang. Paano kanya mapasaya? Sabi ni Lia na may halong pagtataka. Alam niyang napakaganda ng kanyang anak. Kahit na hindi niya talaga naisip na ipakasal ang kanyang anak sa isang mayamang pamilya, hindi dapat mahirapan ang kanyang anak na makipagkita sa isang mas mabuting tao, o sa isang bata at guwapong lalaki. Gayunpaman, napakasama ng kalagayan ni John. Siya ay hindi isang magandang tugma para sa kanyang anak na babae sa lahat. Walang paraan na mapahintulutan niya ang kanyang anak na pakasalan si John at magdusay kasama niya. Nay, hindi naman kasing sama nang iniisip mo si John. Marami siyang magagandang puntos, sa wakas ay napagtanto ni Janice kung ano ang nangyayari, at sinubukang ipagtanggol si John. Oh, bakit hindi mo sabihin sa akin? Tanong ni Lian. Sobrang sanay niya sa martial arts. Kahit na ang ilang mga tao na sama-samang umaatake sa kanya ay hindi tugma para sa kanya. Naningkit ang mga mata ni Janice habang iniisip kung paano siya pinrotektahan ni John sa mall. Nakaramdam siya ng init sa kanyang puso. Ano ang silbi ng martial arts? Ito ay isang materialistikong lipunan. Ano ang silbi ng malaman kung paano lumaban? Hindi na kailangan yan. Tatlundaan at tatlumput tatlo. Mukhang hindi masyadong masaya si Lian. Agad niyang naisip si John na isang hamak na marunong lang makipaglaban. Naramdaman ni Janes na maaaring hindi naiintindihan ng kanyang ina ang mga bagay at nagmamadaling sinabi, "Nay, hindi tulad ng iniisip mo. Hindi rin naman parang walang pera si John. May ipon siya. Siya ang bumili ng mga high-end na damit para sa akin sa mall. Ilang libo ang nagastos niya sa isang beses." Sinabi ni Janice kay Lian ang tungkol sa mga damit, gusto niyang aprobahan ng kanyang ina si John. Oh, ganoon ba? Saan niya nakuha ang pera? Nagulat si Lian. Medyo lamambat ang ekspresyon niya. Sa sitwasyon ni John, ang katotohanan na handa siyang gumastos ng malaki para sa kanyang anak na babae man lang ay nangangahulugan na tapat siya kay Janice. Kumikita siya ng pera sa pagsusugal, sagot ni Janice ng pabalik-balik mabilis niyang napagtanto na hindi niya dapat sinabi iyon at nagmamadaling itinikom ang kanyang bibig Gayon pa man, kuli na ang lahat. Ano? Nagsusugal siya. Nagdilim ang ekspresyon ni Lian. Isang lalaking mahilig lang makipagaway at magsugal. Hindi siya mabuting tao. Janes, kailangan mong iguhit ang linya sa kanya sa hinaharap. Panatilihin ang iyong distansya. Ngayon, mula ngayon, kailangan mong putulin ang relasyon sa kanya. Huwag kang magpapaligaw sa kanya. Galit na sabi ni Lian. Ang kanyang impresyon kay John ay nasa pinakamasama na. Hindi inaasahan ni Janice na siya pala ang magpapasama kay John. Muntik na siyang mayayak sa gulat, Nay, hindi naman sa ganon. Hindi naman masama si John gaya ng iniisip mo. Tama na, hindi mo na kailangang sabihin pa. Hindi tatanggapin ang aming ng aming sambahayan ang isang taong napakasama. Lumabas ka at kausapin siya ngayon din. Humanap ng dahilan para itaboy siya. Ayaw ko na siyang makita. Pinutol ni Lian si Janes at naiinis na sabi. Nagulat si Janes, paano ko gagawin iyon? Mom, guest pa siya. Tanghali na. Dapat hayaan muna natin siyang mag sa atin. Tanghal iyan. Hindi niya ito deserve. Putulin ang lahat ng relasyon sa kanya ngayon. Kung ayaw mo, gagawin ko. Mariing sabi ni Lian. Hindi, ako na lang ang gagawa, pakiramdam ni Janes ay walang magawa habang atubiling bumalik sa sala kasama ang kanyang ina. Sa sala, nakita ni John na parehong lumabas ng kwarto si Janes at ang kanyang ina. Baka sa mga mukha nila ang malungkot na mga mukha, na ikanalito ni John. Medyo friendly si Lian sa kanya kanina, pero biglang nagbago ang ekspresyon niya. Parang naiinis siyang tumingin sa kanya, at hindi niya alam kung paano siya nasaktan. Gayunpaman, ulila na siya, kaya sanay na siya sa malamig na tingin ng disgust. Dahil hindi siya tinanggap ni Lian, wala siyang dahilan para manatili. Janice, medyo busy ako. Hindi nakita guguluhin. I'll take my leave, aware si John at bumangon para magpaalam. Hindi. John, tanghali na. You should leave after you have lunch, sinserong hinayla ni Janice ang braso ni John. Hindi inaasahan ni Leah na gagawin iyon ng kanyang anak. She said with a huff, hindi ako nakabili ng kahit anong groceries ngayon. Wala tayong kayang lutuin. Ayos lang, makakasama ko si John sa labas kumain, mariing sabi ni Janas. Ikaw. Galit na galit si Lian, ngunit wala siyang magagawa, dahil determinado na ang kanyang anak. Janes, ayos lang. Marami akong ginagawa. 334. Napagtanto na ni John na may mali sa kapaligiran at patuloy na sinubukang magdahilan. Weekend na, hindi mo na kailangang pumasok sa trabaho. Ano kaya ang mahalaga? Kailangan mo akong kumain ng tanghal iyan bago ka umalis. Matigas na sabi ni Janas. Then, right. at ubiling pagsang-ayon ni John, hindi makatanggi kay Janas. Teka lang, darating din kami ng tatay mo. Sinama ni Lian ang tingin si Horace nang makita niyang hila-hila ni Janice si John palabas. Ang mga magulang ni Janice ay sumama sa kanila. Matapos ang pag-uusap sa kwarto, hindi naintindihan ni Lian si John sa pagkakaroon ng masamang ugali. Siya ay hindi kapanipa walang nagbabantay laban kay John, at natural na hindi papayagan ang kanyang anak na lumabas kasama si John ng mag-isa. Pagkatapos noon ay bumaba na ang grupo. Inihatid ni Janes ang lahat sa malapit na business district. After that, nakarating sila sa isang luxury hotel. Janes, dinala mo sana kami sa kainan sa tabi ng kalsada, bakit ka pupunta sa mahal na lugar? Maasim ang mukha ni Lian. Pambihirang bisita si John. Of course, we'd need to treat him well, mariing sabi ni Janes. Hindi lang matalik na kaibigan si John, pero gumastos pa si John sa pagbili ng mga damit niya sa mall noong nakaraan. Napakahusay ng pakikitungo ni John sa kanya, kaya walang paraan na mamaltrato siya sa kanya. Ang nanay naman niya, sa lecture lang siya pag uwi niya. Ito ay walang gaano. Ikaw, lalong nagdilim ang mukha ni Lian, nakaramdam ng hindi ka panipani walang galit sa kanyang anak. Gayunpaman, hindi niya magalit si Jana sa lugar dahil naroon si John. Masyadong nakakahiya. Sige, nandito na tayo. Kain na lang tayo, Horace said in a placating manner. Umaasa si Leah na aalis na si John pagkatapos nilang kumain, kaya hindi na siya nagsalita pa habang papasok na silang apat sa hotel. Pagdating nila sa entrance, nakasalubong nilang apat ang isang batang mag-asawa. Parang magkasintahan ang mag-asawa. Mga 25 o anim na taong gulang sila. Ang babae ay may magandang hitsura at medyo sunod sa moda at maganda. Gayunpaman, ang kanyang ugali ay tila medyo kulang. Tito, auntie, nagkataon lang. Bakit nandito kayong dalawa? Nakangiting bati sa kanila ng dalaga. Pumunta kami dito para mag -lunch. Ikaw, Mindy. Parehong nakangiti sina Horace at Lian. Nako, pumunta ako dito kasama ang boyfriend ko. Nakipagkita siya sa isang malaking kliyente mula sa kanyang kumpanya para sa isang business meeting. Itinuro ni Mindy ang lalaking katabi niya at sinabing, This is my boyfriend, Joey Hogan. Joey, ito ang aking tiyuhin, ang aking tiyahin, at ang aking pinsan, si Janice. Nagbigay si Mindy ng ilang maikling pagpapakilala. Hello Mr. and Mrs. Lunch, ngiti ni Joey. Nang bumagsak ang kanyang tingin kay Mindy, bamalot sa kanyang puso ang pagkamangha. Si Janice ay hindi kapanipani walang maganda. Ito ay hindi kapanipani walang mahirap na makahanap ng sinuman sa kanyang hitsura. Higit pa rito, nakasuot siya ng high-end at mixing damit na nagpaganda sa kanyang maamong hitsura. Pakiramdam ni Joey ay marami siyang nakilalang magagandang babae noon, ngunit ito ang unang pagkakataon na nakakita siya ng kasing ganda ni Janice. Tila hindi kayang ikumpara ni Mindy si Janice sa anumang paraan. Sino ito? Boyfriend ba siya ni Janice? Tumingin si Mindy kay John na may pagtataka. Hindi, siya ang kaklase ni Janice sa kolehiyo. si John, umiling si Horace at saglit na ipinakilala si John. Nang malaman na tagalawas lamang si John, hindi siya inisip ni na Mindy at Joey. Tatlundaan at tatlumput lima. Mindy, ano ang trabaho ng boyfriend mo? hindi maiwasang magtanong ni Lian. Ang kanyang pamilya ay may-ari ng isang kumpanya. Milyon-milyon ang mga ari-arian nila, masayang ngiti ang pinakawala ni Mindy. Milyon. Parehong nabigla si na Lian at Horace. Para sa kanila, ang halaga ng pera ay itinuturing na napakayaman. Janes, tingnan mo ang pinsan mo. Hindi siya gaanong mas matanda sa iyo, at mayroon na siyang napakagandang boyfriend. Ikaw naman wala ka man lang boyfriend. Dapat kang matuto ng isa o dalawang bagay mula sa kanya. Malungkot na pinandilata ni Lian si Janas. Ang kanyang anak na babae ay mahusay sa lahat ng paraan at mas maganda kaysa kay Mindy. Hindi siya umaasa na magkaroon ng nobyo ang kanyang anak na kasing ni Mindy pero dapat man lang ay mula sa disenteng pamilya ang lalaki at maging isang marangyang binata. Gayunpaman, ang kanyang anak na babae ay nagawang makipagkaibigan sa isang ulila na may masamang ugali tulad ni John, sa halip na pumili ng isang tao mula sa lahat ng mga lalaki na sumunod kay Janas. Halata naman ang mararamdaman niya. Nay, ang mga bagay na ito ay nasa tadhana. Hindi naman sa ayaw ko, kaya lang walang nababagay ngayon, walang magawang sabi ni Janas. Nagsimula siyang mainas sa patuloy na pagsasabi ng kanyang amo na magpakasal na siya. Sige, pasok na tayo sa loob at kumain muna, sabi ni Horace. Pagkatapos nito, niyaya nila sina Mindy at Joey. Mindy, kumain na ba kayong dalawa? Bakit hindi ka sumama sa amin? Ayos lang tito. Dapat pumasok ka muna at kumain ng tanghal iyan. Hihintayin namin ni Joey ang kliyenteng iyon, pagtanggi ni Mindy sa utos ni Horace. Sige, pasok na tayo sa loob. Pagtingin kay Horace at sa iba pa na papasok sa hotel ay napako ang tingin ni Joey kay Janice, hindi man lang umiwas ng tingin. Ano ang tinitignan mo? Alam kong napakaganda ng pinsan ko, pero hindi mo kailangang titigan siya ng ganyan. Kinurot ni Mindy si Joey ng malungkot. Nabalik sa realidad si Joey, at nagmamadali siyang nagpaliwanag, Mindy, huwag kang magkamali. Hindi ako nakatingin sa kanya, may iniisip lang ako. Ano ito? baka sa mukha ni Mindy ang curious Ang kliyente kong iyon, si Mr. Wyatt, ay isang mayaman at makapangyarihang binata na nagkataong single ngayon. Dahil walang boyfriend ang pinsan mo, iniisip ko kung ipapakilala ko ba siya kay Mr. Wyatt. Napakaganda niya at mukhang mahinhin. Magugustuhan siya ni Mr. Wyatt. Kung magsasama man silang dalawa, kumpanya ko. Magiging mayaman sa hinaharap. Excited na sabi ni Joey. Ang kanyang pamilya ay nagmamay-ari ng isang maliit na kumpanya. Ang kanilang mga ari-arian ay napakalayo sa kung ano ang mayroon ng Wyatt Group. Sa mga tuntunin ng negosyo, palaging kailangan ng kumpanya ng kanyang pamilya na umasa sa Wyatt Group. Sa pagkakataong ito, kinatawan niya ang kumpanya upang talakayin ang higit pang mga pagkakataon sa negosyo kasama si Theodore Wyatt. Kung nagawa niyang ipakilala si Janice kay Theodore, at nagustuhan siya ni Theodore, magiging madali ang pakikipagtulungan. Hindi lang iyon. Kung magkakatuluyan si na Janice at Theodore, mas makakabangon pa ang kanyang pamilya sa hinaharap sa pamamagitan ng pag-asa sa Wyatt Group. Tama, bakit hindi ko naisip yun? Let me go discuss it with my tita and uncle, kumislap ang mata ni Mindy, mabilis na naunawaan ang gustong gawin ni Joey. Pagkatapos noon, dali-dali siyang tumakbo sa grupo ni na Horace at John. Hoy, maghintay ka. Tinawag ni Mindy ang mga magulang ni Janas. Mindy, ano yon? May kailangan ka ba? Lumingon si na Horace at Lian para magtanong. at 336. Mayaman na binata ang kliyente ni Joey. Siya ay bata pa, at ang kanyang pamilya ay nagkakahalaga ng 10-10 milyon. Gusto naming ipakilala ni Joey si Jana sa kanya. Ano sa tingin nyo dalawa? Ipinaliwanag ni Mindy ang sitwasyon. Talaga. Ang galing. Si Booth Horace at Lian ay hindi kapanipani walang nasa sabik. Sa kanilang mga mata, ang isang pamilya na may 10-10 milyon ay ang mega rich. Kahit na ang dalawa sa kanila ay hindi kailanman naglagay ng kanilang pag-asa sa kanilang anak na babae na ikasal sa isang mayamang pamilya, natural na gusto nilang subukan ito kapag may pagkakataon sa harap nila. Kung ang kanilang anak na babae ay sapat na mapalad na kinagiliwan ng kabilang partido, ang kanyang kapalaran ay hindi agad-agad na magbabago. Tito, Auntie, so magkasundo kayong dalawa. Masayang sabi ni Mindy. Oo, syempre. Ginagawa namin, parehong tumango si na at Lian. Hindi. Mindy, salamat sa pag-iisip tungkol sa akin, ngunit hindi ko nais na maging matchmade na ganoon. Nagulat si Janice at nagmamadaling tinanggihan ito. Kahit na ang matchmaking ay hindi isang bagay na kakaiba, hindi ito tulad ng dalawa sa kanila na may anumang emosyonal na batayan. Hindi rin siya ganoon katanda at hindi rin siya nagkukulang sa mga lalaking sumusubok na tugisin siya kaya hindi niya ito matanggap. Kung ipipilit nila ang bagay na iyon, mas gusto niyang sumama kay John. At least, magkakilala na silang dalawa. Sa sandaling lumitaw ang ideyang iyon, nagulat si Janice. Nagmamadali niyang ibinaba ang ideya, pakiramdam niya ay masyado siyang nagalit ng kanyang ina. Kung hindi, paano niya naisip si John? Bakit hindi? Wala kang boyfriend ngayon. Bakit hindi mo nalang subukan? Malungkot na sabi ni Lian. Tama iyan. Janice, pinapakilala ka lang namin ni Joey sa isa't isa. Kung ito ay magiging maayos o hindi ay hindi tiyak. Kung ayaw mo sa lalaki, pwede ka nalang gumawa ng dahilan para tanggihan siya, sabi ni Mindy. Pero, nag-aalangan pa rin si Janice. Walang dapat alalahanin. Gawin na lang natin. Desididong sabi ni Lian. Sige na. Walang magawa si Janes nang makitang nakapagdesisyon na ang kanyang ina. Napilitan siyang tanggapin ito. Tito, Auntie, nagpa-reserve na ng kwarto si Joey. Kapag nandito na si Mr. Wyatt, sabay tayong kakain para makilala ang isa't isa. Iyon lang ang kailangan nating gawin. Para naman sa kaklase ni Janes, pwede bang umalis ka na? tingin si Mindy kay John at sinubok ang itaboy si John. Dahil ito ay isang blind date na isinaayos para kay Janes, hindi nararapat na manatili doon si John. Sige, Mr. at Mrs. Lynch, Janice, aalis na ako. Private affair yun ni Janice at walang kinalaman kay John. Marunong siyang naghanda para umalis. Hindi, hindi makakapunta si John. Kung aalis siya, hindi ako papayag dito. Nagmamadaling hinawakan ni Janice ang braso ni John na may determinadong mukha. Partikular na dumating si John para bigyan siya ng mga pampaganda. Kung umalis siya ng walang kahit isang pagkain, kung gayon siya ay mahihiya na makilala pa si John sa hinaharap. Bakit mo siya gugustuhin makasama kung may kakilala kang lalaki? Galit na galit si Lina. Siya ang mabuting kaibigan ko. Gusto kong bantayan niya ako. Sinama ni Lina ng tingin si John. Nang marinig ang sinabi ni Janes, naramdaman ni John na ito ay isang makatwirang ideya, kaya pansamantala niyang nakalimutan ang pag-alis. Tita, ayos lang. Dahil mapilit si Janes, hayaan mo na ang kaklase niya. Isa lang naman siyang tao. Ayos lang basta wala siyang gulo, sabi ni Mindy pagkatapos mag-isip. Tatlundaan at tatlumput pito. Para masiyahan si Janes, napilitan si Lina na pumayag sa kahilingan ni Janes. Sa sandaling iyon, narinig nila ang makina ng isang sasakyan. Huminto sa harap ng hotel ang isang mukhang mamahaling sports car. Bumukas ang pinto at lumabas ang isang binata na mga dalawamput-anim na taong gulang. Sa likod niya ay may dalawang bodyguard na nakasot na mukhang hindi kapanipani-paniwalang walang hanga Mr. Wyatt, nandito ka na. Inihanda ko na ang kwarto. Please follow me. Mukhang masaya si Joey habang binabati si Theodore. Oo, terena, bakas sa mukha ni Theodore ang pagmamalaki habang sinusundan si Joey sa loob. Mabilis niyang nakita si Horace at ang iba pa. Joey, sino sila? Kumunat ang nuo ni Theodore. Hayaan mong ipakilala kita. Ito ang aking kasintahan, si Mindy. Yung iba ay kamag-anak niya, ipapakilala na sana ni Joey ang lahat ng putol ni Theodore ang kanyang mga salita. Kamag-anak ng girlfriend mo. Inimbitahan mo ako para makipag-usap sa negosyo, hindi para sa hapunan ng pamilya. Malamig na sabi ni Theodore. Nagsimula siyang magmukhang hindi masaya. Mr. Wyatt, huwag kang magalit. Pinsan ito ng girlfriend ko, si Janice. I wanted to introduce her to you. Nagmamadaling sabi ni Joey sabay turo kay Janice. Si Theodore ay palaging namumuhay ng marangya, kaya hindi siya nag-abalang sumulyap kay John sa iba ngayon. Nang sundan niya kung saan itinuro ni Joey at tumingin kay Janice, sa wakas ay nakita niya kung gaano kastoneng si Janice. Ang ganda naman. Pakiramdam ni Theodore ay tinamaan siya ng kidlat. Sa sobrang yaman ng kanyang pamilya, hindi siya nagkulang sa mga babaeng nakapaligid sa kanya. Nakipaglaro siya noon sa napakaraming magagandang babae, ngunit wala siyang nakitang kasing ganda, at eleganteng gaya ni Janice. Ang pambihira pa nga ay ang tila maamo at mahinhina disposisyon si Janas. Mukha siyang mabait na asawang magaling pangasiwaan ang bahay. Isang tipong nagustuhan ng maraming lalaki, at hindi siya exception. The moment he laid his eyes on Janas, naantig ang puso niya. Joey, anong ibig mong sabihin dito? Matalim ang tingin ni Theodore kay Joey. Ganito, bulong ni Joey sa tenga ni Theodore, ipinaliwanag saglit ang sitwasyon. Mabuti, napakahusay. Nagsimulang tumawa si Theodore, sobrang kontento sa ayos ni Joey. Mr. Wyatt, pag-usapan natin ito sa silid, nakangiting sabi ni Joey. Sa kwarto. Mr. Wyatt, ang dalawang ito ay mga magulang ni Janas. Ipinakilala muli ni Joey ang lahat. Si John naman, hindi man lang niya binanggit ang outsider na iyon. Mr. and Mrs. Lynch, hello. I'm happy to meet you too, nakangiting sabi ni Theodore. Gayunpaman, sanay na siya sa pagiging mataas at makapangyarihan, kaya ang kanyang tono ay mayabang na parang ipinanganak na mas mahusay kaysa sa lahat. The feeling is mutual, parehong nagulat sina Horace at Lian. Ang isang taong kasing yaman ni Theodore ay karaniwang hindi kailanman magtitimpi sa mga ordinaryong tulad nila ng pangalawang sulyap. Kahit medyo mayabang si Theodore, understandable naman. Bakit siya nagmamalaki? Bulong ni Janes, mukhang hindi masaya. Nagkaroon agad siya ng masamang impresyon kay Theodore dahil umasta ito at walang pakundangan. Pagkatapos ng ilang walang laman na kasiyahan, umupo silang lahat, at hiniling ni Joey ang pagkain na ihain. Mr. Lynch, dahil blind date ito, I'll be honest. Masayang masaya ako kay Miss Janice. Kung ayaw mo, pag-usapan natin ang isang date para magkanobyo. 338. Theodore made it sound like ayos na ang mga bagay-bagay. Ano? Engaged na? Joke ba yun? Nagulat si Janice, at dali-dali siyang tumayo. First time niyang makita ni Theodore, at wala man lang feeling sa isa't isa ang dalawa. Isa pa, hindi niya nagustuhan ang kayabangan ni Theodore. Gayunpaman, ang unang sinabi ni Theodore ay gusto niyang makipagnobyo. Paano niya matatanggap iyon? Mr. Wyatt, marami pa kayong hindi alam sa isa't isa. Hindi ba't masyadong mabilis mag-engage? Nagulat din sina Horace at Lian. Hindi. Nahulog ako kay Miss Jana sa unang tingin. Tama na yan. Matiim na tiningnan ni Theodore si Janas. Pakiramdam ko ay. May iba pang gustong sabihin si Horace, ngunit mabilis siyang naputol ni Theodore. Walang ibang dapat pag-usapan yan. Upang ipakita sa iyo ang aking katapatan, mayroong 300,000 dolyar sa bank account na ito. Kunin ito bilang isang regalo sa pakikipag-ugnayan. Naglabas si Theodore ng atom card at inihagi sa harap ni na Horace at Lian. Hindi siya nagkulang sa mga babae sa tabi niya noon. Pinaglaruan niya ang napakaraming iba't ibang babae, at lahat sila ay itinapon sa kanya para sa kanyang pera. Sa kanyang mga mata, walang hindi kayang lutisin ng pera. Kung meron man, ibig sabihin lang ay hindi sapat ang nagastos. Tatlong daang libo. Parehong natigilan si Nahores at Lian. Iyon ay hindi maliit na bilang sa kanilang mga mata. Akala ng dalawa ay medyo malaki na ang sahod ni Janice bilang department manager sa isang malaking kumpanya. Gayun pa kahit na hindi kumain o uminom ng labis si Janice, aabutin siya ng isa o dalawang dekada para kumita ng ganoon kalaki. Gayunpaman, ang halagang iyon ay nasa harapan nila. Walang paraan para manatiling kalmado sila. Mr. and Mrs. Lynch, kung pumayag kayo sa engagement, sa inyo na ang pera. Kung sa palagay mo ay hindi sapat, maaari akong magbigay sa iyo ng higit pa. Mahina akong sabi ni Theodore na naghahanda na gamitin ang pera para pambili ng daily ni Janice. Kung hindi sapat ang 300,000, dodoblehin niya ito. Tutuloy siya hanggang pumayag si Janas. Tumanggi siyang maniwala na ang isang tao mula sa pinagmula ng pamilya ni Jansi ay lalaban sa pangakit ng pera. Hindi na kailangan. Tama na yan. Papayag tayo sa engagement. Tuwang-tuwang itinago ni Lian ang card. Lian, anong ginagawa mo? Hindi pa rin pumayag si Janas. Bilasan mo at ibalik ang card na iyan kay Mr. Wyatt. Pinigilan siya ni Horace sa pagmamadali. Nay, Tama si tatay. Dapat mong ibalik ang card sa kanya. Hindi ako papayag sa engagement. Namumula ang mukha ni Janice habang galit na tinatitigan si Theodore. Iba ang tingin niya sa kanyang ina. Pakiramdam niya ay sinadya ni Theodore na gamitin ang kanyang pera para ipahiya ang kanilang pamilya. Hindi niya kailanman nagustuhan si Theodore, at lumala ang impresyon na iyon. Bakit ayaw mong pumayag? Si Mr. Wyatt ay isang pambihirang talento, at ang kanyang pamilya ay mayaman at makapangyarihan. Ang ibang babae ay pwede lang mag-wish ng boyfriend na katulad niya. Kung ayaw mo sa kanya, anong klaseng boyfriend ang gusto mo? Malungkot na saway ni Lian. Hindi man mukhang lalaki at lalaki si Theodore gaya ni John, medyo marangal pa rin ang tingin nito sa kanya. Higit sa lahat, ang pera at kapangyarihan ni Theodore ay hindi maaaring hawakan ni John mas gusto niya si Theodore, at nagsimulang magkagusto sa kanya ng higit pa. Tama iyan. Janes, tama si tita. Napakaganda mo, at ang gwapo ni Mr. Wyatt. Pareho kayong match made in heaven. Tatlundaan at tatlong putsyam. At saka, nahulog sayo si Mr. Wyatt sa unang tingin. Kusa siyang naglagay ng tatlong daang libo bilang regalo sa pakikipag-ugnayan. Ito ay isang pagpapakita ng sinseredad. Dapat mong kunin ang pagkakataong ito. Huwag hayaang mawala ito. Parehong sinubukan ni Namindi at Joy na payuhan si Janas. Nagplano lang sila sa pagsubok sa tubig at hindi umaasa ng sobra. Gayunpaman, maswerte sila na nahulog agad si Theodore kay Janas. Ito ay ganap na nababagay sa kanila. Basta pumayag si Janas na makasama si Theodore, makakaasa na ang pamilya ni Joey sa Wyatt Group ang kanilang kinabukasan ay magiging napakaliwanag. Janes, ang iyong ina at ang iba ay medyo makatwiran. Kahit na ngayon mo lang nakilala si Mr. Wyatt, dahan daw ang nabubuo ang mga damdamin. Bakit hindi ka muna makipag-engage kay Mr. Wyatt, at dahan daw ang ma-develop ang nararamdaman mo mamaya? Sabi ni Horace pagkatapos ng ilang pag-aalinlangan. Kung tutuusin, napakaganda ng pamilya ni Theodore. Sila ay tunay na mayaman. Kung ang kanyang anak na babae ay makakasama ni Theodore, siya ay mamumuhay ng marangyang buhay, na walang anumang alalahanin. Makukuha niya ang anumang gusto niya. Nais ng bawat magulang na magkaroon ng magandang buhay ang kanilang mga anak. Walang pinagkaiba silang dalawa. Itay, nanay, hindi mo kailangang subukang kausapin ako tungkol dito. Kahit gaano pa kaganda ang pamilya niya, ayoko lang sa kanya. Hindi mo mapipilit ang nararamdaman hindi ako papayag sa engagement. Determinadong sabi ni Janas. Hindi siya isang babaeng mahilig magpasikat. Mas gugustuhin niyang mamuhay ng normal at tahimik kasama ang lalaking mahal niya na nagbebenta ng kanyang nararamdaman para sa pera. Si Theodore ay palaging isang taong nakuha ang gusto niya. Nang walang awa siyang tinanggihan ni Janas sa publiko ng ganoon, medyo nagalit siya, Miss Janas, pag-isipan mo muna. Kung sino ako, napakaraming babae ang tumalon sa aking mga bisig basta't iginagalo ko ang aking daliri. Sa totoo lang, dapat masaya ka nahulog ako sayo. Hindi man lang ito mapapanaginipan ng ibang babae. Pakiusap. Wala akong pakialam sa mga ganyan. Dapat mong iwan ito sa ibang babae. Sabi ni Jana sa singhot. Mas lalo niyang kinasusuklaman ang kayabangan ni Theodore. Ikaw. Ang mukha ni Theodore ay hindi kapanipan ni walang madilim. Hindi niya inaasahan na hindi mahuhulog sa kanyang mga bisig si Janes. Iyon ang unang pagkakataon na nakilala niya ang isang babaeng hindi matitinag ng pera. Hindi lamang iyon, ang mga bagay na hindi maaaring mangyari ay ang pinakamahusay. Habang tinatanggihan siya ni Janes, mas lalo niyang naramdaman na espesyal si Janes at lalo siyang nagustuhan. Mr. at Mrs. Lynch, tulungan mo akong kumbansihin ang iyong anak. Napatingin si Theodore kina Horace at Lian. Dahil hindi niya makumbinsi si Janice, napilitan siyang umasa sa mga magulang nito. Janice, alam kong napakabigla ng engagement at hindi mo matatanggap sa ngayon pero ang engagement ay hindi humihiling na magpakasal ka. Wala ka pang boyfriend ngayon. Bakit hindi ka magpakasal kay Mr. Wyatt? Tapos magde-date kayong dalawa. Kung hindi mo susubukan, paano mo malalaman na hindi kayo bagay sa isa't isa? Payo ni Lian. Tama, Janes. Pwede ka munang makipag-engage sa kanya, at unti-unti na kayong magkakilala. Mukhang mahusay si Mr. Wyatt sa maraming paraan. Kapag nakasama mo siya ng matagal, baka mahulog ka lang sa kanya. Sinubukan ding tumulong ni Namindi at Joey. Nay, ang pakikipag-ugnayan ay hindi isang bagay na napakaliit na maaari mo lamang subukan. Nakapagdesisyon na ako. Walang puwang para sa usapan. Napakatigas ng ugali ni Janas. Tatlundaan at apat na po. Wala bang puwang para sa usapan? Hindi ka handang maghanap ng boyfriend para sa iyong sarili, at tinulungan ka naming magayos ng isang bagay. May mali ba dyan? Nagalit si Lian. Sinabi ko na sa'yo dati. Hindi naman sa ayaw ko. I just haven't found someone suitable. Pinutol ni Janice ng kanyang ina bago pa siya makatapos. Enough, ayoko ng mga palusot mo. Sa tingin ko si Mr. Wyatt ay isang disenteng tao. Kung nakikita mo pa rin kaming mga magulang mo, makinig ka sa amin. Makipagtipan sa kanya at subukan mo muna ito. Kung tumanggi ka, huwag ka ng magabala pang bumalik. Pwede kang pumunta kung saan mo gusto. Wala kaming anak na katulad mo. Galit na sabi ni Lian. Nanay, ikaw. Hindi mo ba sinasadyang pahirapan ako? Namumula ang mga mata ni Janice ng masandaling iyon. Ang kanyang ina ay pinalaki na ang mga bagay sa ngayon. Kung siya ay patuloy na tumanggi, siya ay tila isang masamang anak na babae. Gayunpaman, kung pumayag siya, hindi niya gusto si Theodore. Hindi niya ito matatanggap sa puso niya. Bigla siyang nawala ng pag-asa. Hindi niya alam kung ano ang gagawin. Sinabi ni John na nasa mahirap na lugar si Janice, at hindi niya maiwasang magsalita para kay Janice, Mrs. Lynch, pagdating sa isang relasyon, kailangang mutual ang nararamdaman. Dahil ayaw ni Janice kay Mr. Wyatt, hindi ba dapat kalimutan na lang natin ito? Kalimutan mo na iyon. Tiyak na madali mo ito. John, private family matter namin ito. Wala itong kinalaman sa iyo, kaya huwag kang makialam. Malungkot na sabi ni Lian. Napakahirap para sa kanyang anak na matisod ang gayong mayamang binata. Ang lalaki ay labis na nalilibugan sa kanya. Kung nakalimutan na nila ito ng ganun-ganun lang, saan kaya makakahanap ang anak niya ng ibang lalaking katulad niya sa hinaharap? Tama iyan. Hindi ba't binalaan kita na huwag gumawa ng anumang gulo? Anong ginagawa ng isang tagalabas na katulad mo na gustong makialam? Malungkot ding sabi ni Mindy. Sino ang taong ito? Malungkot na tumingin si Theodore kay John. Tahimik lang si John sa buong oras kaya naramdaman niyang kapatid o pinsan niya siguro si John kaya hindi na siya umimik. Gayunpaman, nang marinig niyang tinawag ni Mindy si John na isang tagalabas, napagtanto niyang may mali. Oo, oh, John ang tawag niya. College friend siya ni Janice, paliwanag ni Lian sa lahat. Kaibigan lang nung college. Ano ang nagbibigay sa iyo ng karapatang magsalita? Madilim ang mukha ni Theodore. Kanina, mukhang papayag si Jana sa engagement matapos itulak ni Lian. Gayun pa biglang tumalun si John para manggulo. Walang paraan na tingnan niya si John sa magandang liwanag. Sinong nagsabing walang karapatan si John? Akin siya, akin siya napagtanto ni Janes na mahirap para sa kanya na maiwasan ang pakikipagtipan kay Theodore kung wala siyang maiisip sa sandaling iyon kaya nang gigigil siya at sinabing boyfriend ko si John ano boyfriend mo siya nagulat si Theodore nagulat din ang iba maging si John mismo ay nahuli Janes this is curious na tumingin si John kay Janes hindi naiintindihan ang sinubukang gawin ni Janes tulungan mo ako Palihim na binigkas ni Janice ang mga salita kay John. Puno ng kawalan ng magawa ang mga mata niya. Naintindihan naman agad ni John ang sinubukang gawin ni Janice. Sa totoo lang, may plano na siya noong sinubukan niyang tulungan si Janice kanina. Biglang sinabi ni Janice na silang dalawa ay mag-asawa ay hindi na kailangan. Abangan po ang susunod na kabanata. Ingat po lagi mga master.